What's up mga kabega? Welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuan ang inyong mga kabega. And for today's vlog mga kabega, is akong ipakita ninyo kung kinsa ang ako ang ka-date. So before na to ipakita, please don't forget to subscribe, Shalala Vega, and please don't forget to click the bell notification para always updated. So ito pa itong gipaabot ani. Kay sa mga taong uga kapel. Since mga kabega is wala ko'y ka-date karong Valentine's kay mo ni ang time sa mga ugas o ang sabi ko mo ni siya ako mga dog diri nga palangga nako. So ako i-shout out di ay no, so si Ma'am Jennifer Danyo. So mo ni ako ka-date karon kaya alam yung mga taong mga uga. So sa patong taabot ko ako nang pakauna lang ako ang mga dog. Kaya wala ko'y ka-date. So belong ta sa mga uga. Kaya kung uga ka, i-comment below kung hashtag uga. Again, sa mga uga nga walay mga ka-date karon, hashtag uga. O kung basa ka, kaya nawanan ka, hashtag basa. O atong i-select ang mga top commenter na ni-comment din sa ato ang doggy. So, makakalas ko muna. So, chicken is sila. Alright. Chicken. No, dansa. Babe. Tapos lang nito ng chicken. Okay. Here, also, si Shirley and Cooper, my babies. Here, stay come. Here, at the camera. English ni sila mga kabega. Hindi pwede bisayaan mo. Kailangan mag-English mo. Oh, here, yay. Mga English ni sila, hindi siya Bisaya nga, pareha ni Andy nga Bisaya, pareha ni Jancel nga mga Bisaya. So, kumusta niyo mga ka-date diha, mga kabega? No, kumusta niyo mga ka-date? Ano mga ka-date diha, kumusta? So, paligod ko happy para live show ang atong show. So, okay na mga kabega, kung wala mga ka-date, no? Okay na pinaka everyday sa Valentine's na siya, sa inyo bilang mga kuya, ang Valentine's. Pwede na siya sa family, no? Pwede na din na siya sa family. Sa atong mga friends, no? Yes, dito magulat. So, ang Valentine's, nagkakuntuan na lang din na. No, praktikal na din doon, labi na din tayo. Sa tuwang trabaho, gasto kayo mga palit kung mga bula, kung saan anak. So, gasto na kayo na standard. So, again, mga kabega, please, ayaw intawag mo sa pag-subscribe. Shalala Vega, no? Okay, Shalala Vega. Ang ginabikat kang, jugo din yun. So, sa mga kalinawan, ninyo diyan karon sa Valentine's, so sa atong mga show. Again, sa mga uga, please comment hashtag uga sa atong Valentine's. O sa mga basa, hashtag basa. Comment na ninyo diyan karon tayo. So, again, ilan nagbukbang ako ang mga babies, mga babies na mga dogs. So, nagbukbang So, ano po, mga kuhingit. Shout out na ko si Roberto Agusto, na nasa karon sa Salaw. Na siya sa barko. Jennifer Danyo, ang parents ani ng mga babies. So, ako ang tibantay karon sa no? So, sa kalang. Dali ka. And stop. Okay, here. Kata kamera ka. Here, kamera. Okay, come. Okay. You. Okay, the camera. Here also. Alright. That's good. Okay. So, ano lang mga kabega, ang sabi nga ipaabot ko Kato na yung mga dogya, makanan na ninyo. Ayaw ninyo po, ayaw ninyo po, pag-hook ni inyo mga iro. Ha, okay? So, dapat take good care din ninyo ang inyong mga iro. Ha, okay? So, at ang mga kabega, no more na. How about you? No more. Say bye-bye. Alright. So, nahuman na mga kavega. Nangita pa siya. So, nangita pa ni siya mga kavega. Nangita. Ikaw, human na naman. Da naman. Nangita pa ni sila mga kavega.